Yo, what's up? Suban TV Vlog is back. Ngayon mga bay, nag-chat na natin yung career ng Shopee. Tapos hinihintay ko na lang yung text pag nandyan na sa baba. Darating na daw yung order natin eh. Vlog case for motovlog. Hintay lang tayo. Bye lang ako pag dumating na yun. Pag nag-text na nasa baba na. Shopee, may order, namating na 355. So ano siya, Changshu Industrial Park Building 6. Unboxing natin. Unboxing. Tignan anong laman ito. Yun, bag case. Bag case para sa GoPro. Sunod ko na mamaya yung pag set up nito. Ang nabili natin UNC B2 hindi swak sa GoPro Hero 8 567 lang pala. Malas, parang na-scam. Pero mali din ako, hindi ko nabasa yung nakalagay dun eh. Okay, ibibinta ko na lang to. Sana yun mga bay, may buyer tayo sa to, may buyer. Maya maya pa, walbit ako sa GY. Tingnan, imitan mo natin kasi diswak sa GoPro Hero 8 ko eh. Pang 567 lang. Hanap na ko ng iba. Sige, samahan niyo ako mamaya pag meet up ko. Let's go. Sipet yung palitan eh. Ha? Sipet yung kapalit. Sipet yung kapalit? O yung katan nga pang 567 na deh. Hindi mo ha? 8 ko. Oh 8 din mo ha. Ako 5 ko man eh. Nga ko order po. 5 ko pag ko lagi yung kuan. Na. Igo na ko gabi na bukod di sa kare. May adapter. Nana ko may adapter. Pila ba ito mo? Oh, sumir pa to. Umot na yo. Pila ba ito mo boss? So, may adapter mo. Smell? Smell? Napayos na ulo. Mahal dito? Ay, sukon ako ha? Sige, sukon na. Sukon na yun. Kaya na ako case mo sa una. Nagbukak man, nahulog ha. So, kanina lang, saan mo kayo lagi kay
po yung palit na po doon taong may adapter. Kanya kay kuan man. Kani wa po kay nani lisod mo kayo og kuan. Lisod kayo og kanang ikaw mo ba? Utang ra. Ito abre ka na ni. Dire mo. Ayo. Ah, 567 Sao na upo ko, sao nga rin mabasod? 8, pagkanaw na ko dito sa order, yahak. Asa na ipalit? Shopee. Tapi masarado na i-picture ana. Ito, sliding ako. Pila nakaka-kuan boss to buwan or tuig naka nag-vlog. Pagkukuhay, dito ko sa Taiwan ya. Pag kuha to ko Taiwan na ba? Oh. Ang lingaw-lingaw dito. Bisa pwede rin mo sa mabiyog ba mga Excited ko pag-abot anay. Unboxing ko no hay. So pagsukod ako kiahak ani. Nag-video pa dyan. Oh, video ba ko? Pagsusukod ni kalakiya. Mahal mang sa 8. Ah. Nag-ara na sa Shopee tag 800. Oh. Dali na lang amount ba? Mahangin magod sunod man. Kaya ba dili kay masarado yung helmet. Naka-helmet ko sa kanya ganito na ko nakalakaw ko. Masiptihan ko ari god. Katong dere na mapilit. Aka to pilit dire. Oh, ma'am, order po. Nga ko ano ni mabalhin ba do kahil namo ko sa kayo nito balhin na nako. Ah. Hindi mo rin ako papilit ra mo kasama pa. Hinangin ba kuan siya? So, gamit gini mo. Ikaw ginagamit. Trabaho ni mo failed ay. ha? Yung trabaho failed. Oh, field ko, kuan ko CI ba? Loan company ano ha? Automatic CI. Sagaran makagawas mo mga udtok, hantod na kuan. Muna kaning gamiton ini. Na kumpanya nga motor ang gamiton. Salamat kay mata. Tama tayo. Kunin na kagamit ko. Ako mangita pa sa ligo ko lang pag sakar area eh. Oh, okay boss. Sige boss. Okay. Eh.
Yun. Uli na ta. Init. Kauwi na din. Kwarta ta. Lahog. Hi. Hi bata. Nagmata na rin ang langga. Yeah.